Hi guys, magandang araw po. At ito na yung part 2 sa ating videos kahapon na palya at white smoke. So, babaklasin natin tong mga injectors at i-diagnose muna natin. Ito po, tinanggalan natin yung mga connection. Titingnan natin kung may return yung fuel niya kahit wala na yung connector na wiring. Start! So, ayun. Lakas pa rin yung return, no? Pingsit ang uno. Sige daw. Yan, apat talaga na injector, may backlick. Confirm, sira yung injector. Galik jud. So, try naman natin na may connection yung solenoid niya. Ganun pa rin. Problema talaga. Sige daw. Up. Uno ang kuan, grabe. So, ito ulit, tanggalin yung connection. Start. Ayan. Ang lakas talaga ng backlick niya. Yung flow sa return kahit walang wiring connection. Naglilik yung injector natin. So, ngayon guys, operation tanggal na natin tong mga injector na to para sa calibration. So, ito na guys, natanggal na natin yung dalawa. So, dalawa na lang. Yon, dali lang naman natanggal yung apat guys. So, dadalhin na natin sa calibration tong mga injectors natin. So, syempre, every injector may marking tayo para sure. Possible nasa 7,000 to 12,000 yung gagastusin bawat isang injector nito. So, wala tayong magawa. Sana makahanap tayo ng mas mura na calibration. Sa tinagal-tagal na ikot-ikot sa downtown sa mga calibration, nakahanap rin ng 6,000 per injector. Kabalo ba yan ni babae o kabalo ko sa pisa? Gusto ng actual. Bitbiton ko lang ni isa siguro. Kaya ibilin ko na. Final lang yun din na ito trabaho. Ha? Sabok? Di ba? Magdako isa kaya mas kita sa busing ba? Nga pisa? Di ka ba? Injector. Ay tanawon ay dalon nila ito. O ipapicture na lang siguro to. Man, kapuya bit pa na trabaho. At least matrabaho niya. Gani na niya po. Ya, mga tagal sa makaya mo. Matawag lang sa imo basta malawan nagdag oras gud. Pero mo So, bukas guys, sana matapos na tong apat na injector. Ma-cleaning at ma-repair na to lahat para maikabit na natin. So, update lang tayo nito guys. Bukas, upload ko rin ang video nito.